Nagsusearch ako kanina ng mga NFT games. Siyempre, kahit bear yung market, tinitingnan natin yung mga opportunity. Dati, naghanap ako ng murang Axie. Sabi ko, mga 15,000 per team. Pwede na, no? Para makapasok tayo sa community ng Axie. Pero, bigla lang ako kinutuban na baka bumagsak pa eh. Tapos, tumingin ako para susunod na opportunity kasi alam ko bear market at baka mura. Nagulat ako mga 500 pesos na lang. Gravity. Then, tinignan ko si Pegaxi kasi nakikita ko sila yung dalawang parang halimaw dati sa NFT games. Kumbaga, pag meron ka nito, yayamanin ka. Ngayon, 300 pesos na lang. Tapos, nung tinignan ko yung mga nagbibid, sobrang barat na, no? 50 pesos na lang, no? What is happening in the world? Ang tanong ng karamihan dito is, tataas pa ba itong Axie at Pegaxi, pati ibang mga NFT games? Pero bago yan kasi, tinan natin, bakit pa sila bumagsak? At i-discuss natin to in a while. Hi guys, I'm John aka Sora. Kung gusto rin ma-achieve yung freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, at kung ano man ang mga grind natin sa buhay, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! Una sa nakikita mong problema, kaya bumagsak siguro yung economy itong dalawang ito, pati na rin sa ibang mga NFT games, is the supply and demand. Nabanggit ko yung demand na maaaring mag-decrease dun sa video natin about yung Ukraine-Russia war. Kasi sa totoo lang, it will affect the whole economy. Hindi lang sa Pilipinas, buong mundo. Kaya kung kayo, nagpapa-cult thinking kayo, nawawalan kayo ng sense of direction dun sa overall view ng market kasi magkakadugtong yan. Number one kasi US dollar. So saan ba naka-anchor yung mga price ng mga token nyo sa US dollar? LSLP USDT, di ba? AXS USDT, VIS USDT. So ngayon, dahil lahat tayo kumakalam, no, ang sikmura sa taas ng bilihin, ano mas pipiliin natin? Bumili ng Axie, ng Pegaxi, or magtipid para mas may pangkain tayo, lalo na doon sa mga scholarship natin, di ba? Hindi naman sila yung may kakayanan na bumili ng maraming Axie or Pegaxi, usually nagkukubrahan yan. So the demand is to sell rather than is to buy. Then the supply, ulitin ko yung supply dahil doon sa token nila ng SLP, katulad dito. Bakit bumagsak to from 10 pesos yata or 20? Ngayon, less than piso na lang kasi nga unlimited yung supply. Okay, same as yung sa Pegaxi, meron silang token na unlimited supply, yung VIS yata. So, mahihirapan mag-recover yun dahil only labas ng labas, parang mga feds, no, print ng money. As time goes by, kung walang utility masyado, it is bound to a sell-off. Dadagdagan mo pa ng sobrang daming NFT ngayon na nang-produce nitong dalawang ito, the reason na hindi umangat yung floor price. Isipin nyo lang, kung may business kayo, bumili ka ng maraming supply, for example, ng alcohol. Then, suddenly, wala nang demand sa alcohol. Anong gagawin mo? I-stock mo ba yan, no, ng 10 taon? Hindi, no? Ibebenta mo lang siya ng either palugi or break even. Same lang din yan dito sa NFT world. No? All is business lang kasi sa totoo lang. Then, nabanggit ko kanina yung utility. So, yung second flow, yung economic model, usually na mapapasok dito sa play to earn space, no, sa NFT gaming, is kitaan ang nasa isip. Kaya ang ibinibida tuloy ng mga NFT games, kitaan. Yan. Nagkakaroon tayo ng earn first attitude. Pag nagkaroon ng nerfing ng rewards, FUD na, rag na daw sasabihin. Well, in fact, kaya nila ginagawa yun kasi nauubusan din yung rewards pool. Okay, kaya if magpapatuloy lang yung kitaan thinking, puro sell-off lang talaga ang mangyayari dito. At dadagdagan mo pa yung almost all of the NFT games doesn't have that real world utility. Anong ibig sabihin dito? So yung pera natin, yung Philippine peso, kaya valuable yan kahit paano kasi kaya mo yan ipambili ng mga goods and services. Pagkain nyo sa palengke. Ngayon, nakita nyo na ba na yung SLP nyo pwede nyo ipapalit, pambili ng karne sa palengke? Hindi, di ba? Usually, ito pa yung malupit, no? Iko-convert mo pa yung SLP to peso, it will add to the sell-off na mangyayari. So, I understand yung iba meron na talagang mga utility, like meron silang mga supply shop, na ito yung pambabayad mo, but at the end of the day, it will be converted again to fiat and it will drop based on that counterpart currency. So, isa pa yun sa mga nangyayari po dito sa play to earn space. So, hindi ko rin masasabi na masama yung scholarship, but dahil nga doon sa thinking ng mga scholars, no, rather than to reinvest in the game, so mas
bubutihin pa nila. Kaya nga sila no, nag-aanap sa mga comment section. Scholar pa. Sa tingin mo ba, they're looking to play that game in the long term? Usually, karamihan talaga sa atin will have that earn first attitude. That is why most of the NFT games are bound to fail. Sadly. Then number 3, competitiveness. Okay? So anong ibig ko sabihin dito? Traditional games, no, napunta sila from just a simple multiplayer game going to that esports level because of the competitiveness of that game. So usually yung mga NFT games ngayon, so for example, Pegaxi racing lang yata. So konti lang skills involved. Buti pa nga itong Axie, meron na sila nagkakaroon ng mga tournaments. So that is a good start for me na may mga tournaments because it can be converted to esports na if na-convert siya sa esports, marami magpa-participate. Magpapagalingan, alam mo yung mga tao, no? Tayo mga gamers, maigo tayo. So, gusto natin na ipakita yung skills natin, then magkakaroon pa ng rewards as well. Okay, so, kaya ngayon, dahil wala pa yung competitiveness na nakikita natin doon sa ibang mga traditional games like Mobile Legends, like Tekken. Okay, sabi naman Tekken, may mga esports yan, or Counter-Strike. Wow, napaka-old school ko. Because, nandun pa rin yung competitiveness, yung skill-based gaming na tinatawag natin. Yung kahit na hindi ko gumastos ng sobrang raming pera, dahil may skills ka lang to play that game, is maaari kang magka-rewards through that tournament. So, yun yung nakukulangan ako dito sa dalawang ito, for me, on my own opinion, lalo na dito kay Pegaxi. Then, updates. No? Kaya ngayon Tekken, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diba? So, yung mga 1, 2, 3, nakita nyo ba ng esports yan? Hindi, no? As time goes by, mga pa-tournament lang siya. Then, ngayon, meron na mga esports yan. So, same lang din yan. Kaya yung mga Mobile Legends, Ragnarok, nagkaroon ng mga community moving forward yan dahil sa consistent updates na hindi mabilisan, no? Ang tinatawag ko doon is grind slow updates, no? Talagang they are looking to perfect the game, not looking na may ma-update lang. Yung mga ganon. Okay? Kaya it is important din, dapat inaalam din natin paano ba nag-work yung mga traditional gaming. Kasi sa totoo lang, this is a game. Hindi naman to investment. Kasi kung gusto nyo investment, mag-stocks kayo. Pero this is mostly a game. So pag i-angkod mo kung paano naging successful yung mga traditional games, then you will add that blockchain technology. I think yun ang magiging perfect formula for this play to earn. Or tanggalin na natin yun kasi mawawala na yun. Play and earn space para mag-continue at mag-upgrade pa in the future. So, ang dali lang, no? Bakit hindi nila ginagawa? Kasi, kindly take note, guys, no? This is a business. For example, unahin natin demand. Para magkaroon ng demand, you must have a marketing. Kailangan natin gumastos ng pera dyan. So, sa supply, ibaburn mo yung mga NFTs, ibaburn mo yung token. Paano gagawin doon? Siyempre, kailangan mo ng incentives. Gagastos ka na naman, no? Para sa mga players mo. Economic model, no? Gagawin mo ng real world utility. So, gagastos ka rin yan kasi kailangan mo may pag-partnership dun sa mga brands na pwedeng gamitin yung token mo para ipambili doon. Then, yung mga esports, mga updates, gagastos na naman yan. So, tandaan nyo guys, no, it is easier said and done. This is a business. Gagastos at gagastos talaga yung mga devs dito. That is why I understand your frustration na hindi agad nila ginagawa. Kahit tagmamarunong tayo dito, di lang ako, pati kayo. Siguro, marami kayong mga idea dyan. But in reality, this is a business. Mahirapan lahat yan i-implement in one snap. Hindi yan parang si Thanos. So, nabanggitan natin no, kung paano ito tataas. I know it will be hard, and maybe there is some games that are developing right now at inaayos to, but it doesn't mean na mawawala na itong dalawang ito. So syempre they will learn also to their mistake. Pero ang pinaka-importante dito guys, tandaan nyo, play and earn na. So the moment na pumasok kayo dyan sa dalawang yan at nag-enjoy kayo, then good for you. Okay? Pero always remember to just risk an amount that you can afford to lose lang. Huwag yung ibebenta nyo yung bahay nyo, yung latang ari-arian nyo, hoping for that one jackpot ng buhay nyo. Okay? Don't ever do that because usually that is gambling. Kaya, once again, I'm John A.K. Sora. Kung nagustuhan mo itong mga ganitong episode, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell. Pati gusto ko rin makita or makuha din yung mga insights nyo dito sa comment section below. Kaya, hanggang sa muli guys! Babu!